Kain po. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go. Hi mga kawang! Welcome back to Maggie's Cuisine! For today's video po, magmumukbang po tayo ng chicken feet halang-halang po. Meron po tayong konting sauce po ng chicken feet. Tapos may rice po tayo sa likod. Tsaka yung drinks po natin, Coca-Cola po. But before ang lahat, i-bless mo natin yung food na nasa harapan. Yung sili po natin ginamit po is yung maliit po, kaya nadurog na po siya pa sa pagluto. Hindi po yung labuyo po. Tingnan po natin kung kaya ko po yung anghang. Kaya sa lahat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Baba ko muna to. Kain po. Baba ko to. Sabay niyo po ako. Kain po tayo. Kain po. Wala muna si Maggie kasi spicy po yung pagkain na po natin. Kain po. Kain po. Sarap.
Ah.
Napakaanghang po. Ayan na po, tapos na po yung mukbang po natin. Napakaanghang yung chicken feet halang po natin. Pero masarap po. Sa lahat po, andito po sa premiere, sa mga silent viewers, maraming salamat po. Sa lahat po, laging nagsishare po ng mga videos po ng Maggie's Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po sa inyo. Flex ko lang po mga members po ng Maggie's Cuisine. Winnie Kalalang, Chibi Rosel, Mix Go at saka Sheila Kawad po. Sa Sulit Kao po, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Nanay Madselen, Jinier, Angie Monsor, at saka I Garcia 1301. Sa Super Kao po, and Mukbang, at saka Senior Junior TV. Sa Hibigating Team po, Sisikoy Rimis TV Watkins. Silang lahat po ay may YouTube channel po, pakilag at subscribe po. Maraming salamat. Kay Senior Junior TV po, suportahan po natin. Konting-konti na lang po ang kulang niya po sa watch hour para monetize na po siya. At saka suportahan po natin si Ludi Senior Junior TV po. At saka nag-share ulit po ng blessings po. Suki ko na po to lagi sa nag-share po ng blessings. Isa po sa Sisikoy sa mukbangan po. Sisikoy Rimis TV Watkins. Maraming salamat po Sisikoy ulit. Ingat po lagi dyan. Good health always. Tsaka God bless po. Sisikoy. Love ya. Shoutout po sa Solid Mukbangers. Sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbangers. At saka sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay. Suportahan po natin sa hindi po nakasubscribe po. Maria Chance Vlog po. Pakilike and subscribe po. Maraming salamat. Sa mga bagong napadaan at naligaw po dito po sa channel na to, please po pakilike and subscribe po. Maggie's Cuisine po. Maraming salamat po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kami videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.